Hello! Welcome to our channel. Ang dami ng tao, no? Tumami na siya. Yung dalawa, lumala mo na naman. Lumala mo na naman yung dalawa. Sana si Buddy. Ayun siya pala si Buddy. Nasaan na ba yung ano? Maganda o, yun yung maganda o. Yung bakla. Ayun, no? Picture ka more. Picture ka more. Hi, ganda! Say hello to my vlog. Fiesta Mayor. Viva Señor Santorino. Viva, viva, viva. Viva. Wow! Nagkaroon ka na ng fans. Ang ganda-ganda niya. Sayang. Alam mo, hindi siya halatang ano kung... I would like to call Jethro Agta Tapiro. Hindi masyadong maganda. Hindi ma... Ay, yung maganda. Nandito tayo sa unahan. Nag-aalam ka, huwag mo uwi doon. Pwede ka na mag-ano. I would like to request everyone to please be at the center of the field for us to be able to start the program. Thank you. Wow, thank you. May ano? The program. May ano ang ano niya, English. May accent guide. Ang ganda oh, ang ganda-ganda. Punta kami doon. Magandang araw, Sa maayong Pinoy. buntag. Good day, ladies and gentlemen. Welcome to Pinoy Picnic Fiesta in Hamburg. With the events team, magtapok-tapok kita or gathering. Happy Fiesta, everyone. Happy Fiesta, Mayor. Happy Fiesta! Fiesta is a part of a Filipino culture. Each city or province has a local fiesta in the Philippines. Being a very religious-centered country, a fiesta is commonly about the celebration of a city or province's patron saint or harvest. But here today, we are celebrating our own fiesta in Hamburg together to build a new family and be as one. Yes, you're correct, Jethro. And to formally start the program, I would like to request everyone to please stand for our invocation to be led by Lelaine de la Cruz. Everybody, are you listening? And Yes. please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. Yes. Magandang umaga po mga kababayan. Sandali po tayong manahimik, damahin natin ang presensya ng ating Panginoon. Magalang natin siyang batiin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Lord God, we praise and thank you for today. Salamat po sa araw na ito, Panginoon, na kami ay nagising. Patuloy na taglay ang buhay at lakas na ipinagkakatiwala mo sa amin. Lord God, salamat po sa magandang weather. Salamat po sa initiative ng aming mga organizer na magkaroon kami ng first ever Pinoy Fiesta in Hamburg. Lord, maraming salamat po sa aming kaligtasan, sa aming mga mahal sa buhay na nadaramahan namin ang aming pagmamahal at pag-ibig. Lord, itinataas po namin sa iyo the rest of our day, ang aming event. Nawa, Panginoon, ay maging puno ito ng kasiyahan at hindi ito isang kompetisyon. Salamat, Panginoon, sa mga talento na ipinagkaloob mo sa amin, lalo na sa larangan ng pagluluto. Lord God, maraming salamat din po sa lahat ng nagsidalo bilang suporta sa kauna-unahang Fiesta in Hamburg. Lord, nawa, Panginoon, ay patuloy mo kaming samahan sa aming pakikipamayan sa bansang ito. Kahit ano pa po ang aming marating, ilang beses man kaming magpalit ng passport, Panginoon, iisa ang aming pinagmulan. At kami ay mananatiling magkakababayan. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling at ipinagpapasalamat sa aming dakilang Panginoon na si Jesus. As we say, glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit.
now or ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Good morning, mga kababayan. Good morning! Wala ng puso sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng mag-ibig sa manlulun. Di ka masisiil, lahat mundo sa simul at sa langit mong buka. May nilagang tula at awit sa Inat araw ng kailampa may magdidilim. Lupa ng araw ng ating pagsinta. Buhay langit sa piling mo. At ligaya ng may mga api. Ang mamatay lang dahil sa'yo. Ayan, laban na Japan. At this juncture, please help me welcome to give us